Ayan. Okay, okay. Alright. Okay sa alright. Ayan. So, Zile zile, zile zile yo alergia, mile mile, mile mile. okay. Good morning. Good morning dyan sa Pinas. Good morning and good evening dito sa Middle East. Ayan. Sa Pinas, good morning na. Good morning. 4:18 a.m. na sa Pinas. So, good morning. Good morning. Ayan, di ba? So, ulit nga. Alright. So, for today's live, char, English yarn. So, kakanta tayo muna. Kakanta muna tayo. Ayan. So, ang first song natin ay tan Okay. Makisayaw na guys. Ayan. Shout out everyone. Ayan. Magkantahan tayo for this video. Char. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Okay, hindi tayo magpapatulog ngayong gabi. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night or day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Love's the game that we play night and day. When your love is clear and bright, it's our way to see the light. There's fire in our hearts, night and day. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover.
skin to skin. Come under my cover. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're all my tongue lover. Skin to skin, come under my lover. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, night and way. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my lover. Oh, diba? Mm. All right. One moment in time, Ayan. Hello. Hello, Ayan. Good morning sa lahat. Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My fairness day is yet unknown. I broke my heart, but every game to taste the sweet. I face the pain. I rise and fall. Yet through it all, is much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. Then all my dreams are hard away, and the answer are all up to me. Give me one moment in time when I'm raising with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. I will live to be the every best. I want it all. No time for leave. I've laid a plan. Now laid a chance. Here in my hands. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all my dreams are a heartbeat away, and the answer all up to me. Give me one moment in time when I'm raising with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I
Internal closing. Moment in time. Ayan, nalubat niya siya. Wait lang guys. Ayan, so maghanap tayo ng kakantahin natin. Ayan. So ito guys. Ayan, kantahin natin. Ay, hindi yan. Saan na yun? Nawala. Ocean Deep man ito. Sige na nga lang. Love, can't you say I'm alone? Can't you give this foolish chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, I don't tell me love is blind. It's a little love. It's all I ask, and that is all. Oh, I've been through. Nawala tuloy ako. The church in a hollow, a little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you'll need a friend. Only please don't let pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go singing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million ceilings, solitary ocean deep. Will I never find a lover? Maybe she is. Hindi ko talaga yan alam. Ito na lang. Di wow. Di ba? Nawawala-wala ako. Puros lang talaga yung alam ko dun. Alright. Ayan. Shout out sa 1 million viewer ka dyan. Shout out. Ano, kantahan tayo ngayon ulit. Shout out sa 1 million viewers. You touch my life. Princess Avelio, I leave you. Hi, Langke. Shout out live. Langke. Shout out sa'yo. Yan. Huwag mo akong tawanan. Kakanta na lang tayo. Nakaakyat ka na ba? Nasa kwarto ka na? Tara, akyat ka dito. Kantahan tayo ulit. You touch my life with your softness in the night. My wish was your command, yeah, of course, until you ran out of love. I tell myself I'm free,
Got the chance of living just for me. Plancha mayo ba? No need to hurry on. Now that you're gone, night cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wanted. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. When I pretend, wear a smile to fool my dearest friends. I wonder if they know it's just a show. I'm on the stage, day and night I go through my career. But how can I disguise what's in my eyes? Night cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wanted. Night cuts like a knife. You cut away the heart of my life. Oh, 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 I've tried and tried, blocking out the pain inside. The pain of wanting you, wanting you. Night cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wanted. Night cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wanted now. Shout out to million viewers, got away the heart of my life. Alright. Shout out to 2 million viewers. This is for you. Alright. Ano ba to ang next? Hindi ko alam. 2 million viewers, shout out. The wind in LA. Hindi ko alam yata to. Pero try natin. Pero gusto, mas bet ko yung mga Tagalog. Wait lang. Hanapin natin. Tagalog. Ayan. Tagalog tayo ngayon. Char.
Manhid yung pa ako. Kay tagal kitang hinahanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papayag, na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y bibigay sa'yo. Hindi ko alam. Nawala ako. Isusundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Hagdan be, ayan, hagdan, nakit silang Alright. Okay, pay mo ako, dali. Pay mo ako, be. Pay mo ako para sa hagdan. Ayan. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, hindi makita. Ayan, wait lang. Hindi ko alam itong kinakanta ko. Ayan, be, ayan. Akyat ka na. Alright, akyat na. Waiting for you, Langke. Iniibig kita. Mga ano lang, mga chorus lang alam ko dito sa mga dumadaan. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinapansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon ring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay mababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Saan ka na, be? Bumaba ka man. Langke, nasaan ka? Bumaba ka. Para bang hangin kahirap sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo
na iniibig kita. Bilang ke, akyat ulit. Pasok ka ulit dyan sa hagdan na binaba ko. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo. Bakit ka naban? Labi. Ba't ganon? Hindi kita ma-accept. Palitan mo yung yung ginagamit mo. Palitan mo yun yung iakyat mo, yung isa. Yung ginagamit mo pag-akyat, yung kagabi. Ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Bilang yung gamitin mo yung isang mo. Hindi ko ma-accept itong si Princess na ginamit mo pag-akyat. Yung mag-change ka. Ayan, wait. Lina pa din. Be, palitan mo, be. Gamitin mo yung ibang mo. Ibang pang-akyat, ibang account. Gamitin mo yung ibang account. Ulit nga. Alam ko ba to? Ala, umulit. Uy, puriga ba? Unting pumapatag nang di alam ang luha. Ayun. Ayan. Okay lang. Ayan. Dahil Ito sa'yo. Ano nangyari? Bago man to na ako na account. Ano? Bago kong account. Wait lang, bakit hindi kita mahina ang boses mo? Bago kong account. Kaya yung bago mong hindi ko ma-accept yan si Princess. Bago kong account yan sa Pikas kong cellphone. I-verified mo siya. Yan. Pag i-verified mo siya. Nagamit mo na ba yan sa Di pa ngayon ko pa yan ginamit. O bukas i-verified mo muna yan siya. Hindi ko siya ma-accept. Hinte, may headset eh. Anong ginagawa mo? Tapos ka na magplansya? Taglit lang di. Bababa. Bababa ako, hindi makapasok headset ko. Taglit lang. Okay, sige. Ayan, dahil bumaba siya ulit, ayan, ayusin niya muna ang kanyang headset. Ayan, kantahan muna natin.
Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayong sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso. Okay na? Wala na ang headset mo. Okay na yung headset? Oo. Pero nagplansa ako na. Ay, hindi ka pa tapos ng plancha? Bago lang. Kumain ka na. Tapos na. Walang rice. Sana, ingat kami, nag-rice kami. Wala ko na rice. Nag-rice kami kay Sperly, nagluto ng talong. Ang sarap. Yung yung nirolo-roll niya na may laman. Ay, nilagyan ng laman sa loob. Mga gulay din. Hindi mo na ako mag-rice. Ang sarap isaw-saw sa sa toyo. Sa toyo sa utak. Hindi mo So, na ako mag-rice. dahil umakyat ka, kakanta ka. Hmm? Dahil umakyat ka, kakanta ka. Mamaya, saglit lang. So, ako muna kakanta. Ikaw una din. Ikaw muna. Tapusin ko muna ito. Sa'yo'y nangungulila. Magbili sana ko lang mic. Paano Ganun. na ako? Ano be? Ano? Magbili sana ko lang mic. Ganun sa'yo. Oo, magbili ka. Magbili ka, gaya nito. Pwede mo siyang tanggalin. Hello. Ha? Hi. Pwede mo siyang tanggalin din. Pero mas okay kasi may cover siya kay para maano siya. Kasi malapit na kaya birthday mo. Yeah. Ilang days na lang. Mag-birthday na si Akich. Ayan. Zile, yo alergial, mile. Alright. So, nagpa-practice na talaga ako ng mga kakantahin ko sa birthday ko, inshallah. Inshallah, walang istorbo. Ayan. Hindi So, kasi nakaano kami. Nakatintidig kami sa sa nanay ni Ate Rose, ay ni, kuwan ba? Si Norgin. Ay, sana all. Binigyan kami para i-pray daw na mo ka. Pang ano ba? Kami Pang, dito, pag tinitidig. Yun na yun, malaki-laki na yan, uy. Kasi pa ano daw ba, ngayon, hindi man natuloy, no? Hindi naman natuloy. Bakit daw hindi natuloy? Hindi okay yung heart niya. Ay, kasi pag hindi okay yung heart niya, hindi yun itutuloy ang operation kasi baka hindi Operasyon. Kasi kayanin. diabetes Shout kasi out siya, Ma'am no? Nelly T Vlog. Ayan, Dan comes love. Ayan. Good evening, Ma'am Nelly T. Ayan. Kamusta po? Kamusta ang araw natin? Ayan. So, Hi, nagkukwentuhan kami Manny. dito. Ayan, tapos na ba yung trabaho mo, Ma'am Nelly? Orderan Umaga mo ako kaya ako nag-start. bukas.
Orderan kita. O pwede. Hmm. Ganito? Ganito? Oo. Mm. Excited ako! Excited. Pa-deliver mo dito Ano? para may remembrance ko Pa-deliver. sa ano, sa hadiah. Eh, Yan. ayan. Pero ang Yay! pero ang blow pero ang blower di na lang kwentahon. Sabi Ay, ko sa'yo, katubag dadagdagan ko ay na lang yan. Dadagdagan ko yan kasi may bibili na akong blower. Yung ano, na-stress ko na yun, ipapakita ko yung kidalaga. Yun yung ipapabili ko. mm, sige. Excited ako. Sige. Anuhan kita ngayon na ngayon. Ngayon. Mm. Kanina pa sis, wala pa kayo sa live ko kanina. Ano Nandoon daw? kami, Ma'am Nelly. Nandoon po kami. Nandun ako, Ma'am Layli. Ano yung pangalan ko doon? Bisayang Makulit. Ako yun, Si si Bisaya Bisayang makulit ito si ano. Oh, nandoon kami kanina. Mamaya, Nag ma'am, ano live mo na. nagkukulitan kayo dun sa ano sa live chat. Pagsunod mo ng live, Ma'am Layli, ako'y umakyat. Ako'y mag-story. Alam mo na parang si ano si Sir Junsky tsaka si Jua parang parehas ng story dati sa mga ano nila past nila. Hmm. Kaya nga kanina nang nagkwento si Sir Junsky sabi ko kay Ferlin sabi ko may ano sila may pagkaparehas sila ng ano ni ni Chismoso. Chismoso. Hmm. Ayun, lagot ako nito. Nanonood si Chismoso ng ano, nagre-replay siya ng mga ano, ng mga live ko. Tayo Kasi ka di ba dyan. hindi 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 tayo magkaparehas ng oras. Ano na dun 9 hours ahead sila eh. Hmm. Sige, kwento niyo. Eh, ano yan, sa jowa ko yun, Ma'am Nelly. Kwento niya yun. Hindi ko naman alam yung ano, yung buong story, shortcut lang. Shortcut lang. Yung sa past niya yun. Pero yung sa akin, hindi ko alam kung magkukwento ako, baka mauna pa akong umiyak. Kasi ang baba talaga ng luha ko. Pareho naman tayo. Yung ganun Uy, din. ang baba talaga ng luha ko. Yung hindi ka pa nakapag-start magkwento pero naiiyak ka na. Yan na nga sabi Pero ko sa ah, ilalim. pero ano naman, as in, naka-move on naman. Pero yung pag maalala mo lang ba, tapos lalo na yung Ah, sa masasaktan ka talaga. mga anak mo, yun talaga dun ako nasasaktan ng sobra pag tungkol na sa mga anak ko. Ako, be, Ayoko iba magkwento din ng ako. kanta na ako. Ako, be, iba din Kaya, yung story ko. oo, Dapat iyak na oo, lang. ako nga matkuha. Kaya ma'am nila, ayoko talagang magkwento yung kagaya nito may trabaho tapos magkwento sa live. Gusto ko din sana mag-share kaso yung pag nakaiyak kasi ako, pag nakaiyak kasi ako, ano nangyari? Ano yung nangyari dyan? Wait lang. Ayan, parang nag-ano siya ground. Ano, yung mata ko, parang incheck na ako, as in, ang liit na nga ng mata ko, tapos yung maga talaga yung lobo dito sa taas, lobo dito sa baba. Baka pag tawagin ako ng amo ko, wala na akong mukhang iyak. Ano, Mga sabihin, sinuntok ako. Oo, pag anak talaga pag-uusapan, oo, Ma'am Negli, ano talaga, as in, parang hindi mo alam kung maaawa ka ba, o basta, yun na yan. Hindi pa ako nagkwento pero naluluha na ako. Ano pa kaya pag nagkwento na ako? Basta pag maalala ko talaga yung ano, yung yung past. Pero naka-move on na ako dun sa ano, sa tatay nila.
yung ano na lang, yung minsan parang gusto ng mga bata na ano ba, na makipag-banding sa tatay nila. Pero may time na parang, ayoko na, naiiyak ako. Alam mo yung ano, yung parang dinididma sila, ganon. Parang walang pake, ganun ba? Parang ako yung nasasaktan para sa mga anak ko. Kaya ayoko magkwento kasi tingnan mo yan palang, ano pa lang yan ha, naiiyak na ako, ano pa kaya? Pareho pala tayo, babe. Lalo na siguro ako ang magkwento galing sa pagkaliit ko hanggang ngayon lumaki. Yung, yung alam mo yung masaya ka sa harap ng mga barkada mo tapos hindi mo alam yung lungkot na dinadala mo na Mm, gusto mong ilabas ba na may pagsabihan ka na yung mm, mayroon true. kang Na pagpintuhan ano ko naman, na naluha nakukwento na ko na ako siya, patay na tayo. nakukwento ko na rin sa mga kaibigan ko, sa mga as in yung, as in na, yung kilalang kilala na talaga ako. Simula pa dati. Kagaya sa mga kaibigan ko, high school ko na lagi talaga silang Ako bi nakakasama, kahit nakakabanding. kahit ano kahit ano be, wala akong masabihan, 'di ba? Na Mm, ilang buwan na tayo nagsama dito. 'Di ba wala pa akong mm. kinikwento sa inyo kasi Oh, ayaw ko yung makaiyak ako na isasabi ko yung story ko na galing ako sa pagkaliit hanggang ngayon na yung kulang sa pagmamahal ba mm, na yung pagmamahal ng isang ina at saka ama. Alam mo ba kahit ganito ko masaya na magharap sa inyo, yung sa dibdib ko sobrang bigat. ganyan naman Minsan talaga umiiyak tayo, ako Bip. na ako Yung lang mag-isa. pag, pag tayo na may mga, ano, may mga mabibigat na dinadala, talagang gagawa tayo ng paraan para malibang ang mga sarili natin. Oo, tignan mo kanina pag story ni Vanilli, grabe iyak ko na parang parang nabasag yung puso ko ba na yung naranasan nila na sobrang sakit talaga na gusto mong ipalabas, gusto mong isabi na yung mayroon kang masabihan na kahit lang mang ipadama sa imo ba na mahalaga ka, yung mga ganun. Hmm. Kaya, Tignan mo, kahit nasa harap ako sa inyo, no, sobrang masayahin ko. Pero nandito sa puso ko, sobrang bigat ng pinagdaanan ko. Kasi, kasi yung 8 years old pa lang ako, dami ko nang naranasan hanggang ngayon. sa ano, sa mismong family mo, About sa pamilya ko, about sa pamilya ko na yung sa mama ko, sa papa ko, na gusto mo ipagsigawan ba na ipakita naman nila na mahal nila ako, hindi nila ako ipagsupira, ganun ba? hmm, Na baka part lang kahit, din kahit, ng disiplina nila tapos tayo na iba yung ano natin ba, yung ano bang tawag dito, yung iniisip natin, gano'n. Pero ang hindi gaan kasi sa akin, be, ng pakiramdam yung, yung nailabas. story ko na 8 years old pa ako na gusto ko magtapos na sa pag-aaral ba. Hmm, Tapos, tapos yung gusto mo yung pagmamahal ng ina na maranasan mo talaga na ipakita sa iyo na yung kahit anong bigay mo sa kanila ba, anong effort mo, na maranasan mo talaga na sana maano nila, appreciate nila
yung ginagawa mo. Pero hindi, be. Kasi alam mo, be, kahit ano ko sa pamilya ko, sinasabi nila na mas mahal pa nila yung kapatid ko na panganay. Kasi sabi nila, panganay daw. Lagi kaya ako masasaktan pag sinasabi nila na yung, yung mas mahal nila yung kapatid kong panganay. Parang may favoritism. Kahit, kahit anong pakita ko sa kanila, kahit anong tulong, hindi ko talaga maranasan sa kanila. Kahit umuwi ako ng Pilipinas, galing ako dito, nasabihin pa nga nila nga, kailan babalik, kailan ka maghanap ng trabaho kasi yung anak mo walang pambakon. Tapos sasabihin sa'yo nga, lumayas kayo, dalhin mo yung mga anak ko, parang sarili mong ina ba na sinasabi sa'yo na basta sobrang sakit talaga, Bi. So, kailangan mo na talaga yan ba ikwento sa kay Ma'am Nili, be, para mabawasan. Alam mo, sobrang bigat talaga, Bi. Kahit masayahin ako, ipakita ko sa inyo, sobrang masayahin ako, pero yung sa dibdib, sobrang bigat. Magkwento ka na kay Ma'am Neli sa next live niya. Mano kasi minsan yung mabisi minsan ako. Alam naman lang yung nanay ko. Kahit hindi ngayon, kahit hintayin natin, di ba may parang nagbabalak ng bakasyon yung mga amo. Si amo nagpababa na ng 2 maleta eh. Pero wala pa namang sinasabi, nagpababa lang siya ng malita. Yan na nga, parang magbakasyon sila. O tapos sila malandi yata, magbakasyon din. Sige lang Manili, pag may time ako, aakit ako sa live mo. Tatimingan lang namin, Ma'am Nelly, na wala yung mga amo namin dito para makaiyak kami ng bongga. Pero okay lang kahit na umiyak, walang among haharap sa amin kasi baka hindi na talaga makita yung mata ko. Lalo na siguro ako, Bino, kasi yung sinasabi nga nila dito, ikaw talagang sinkita ka. Sinasabi ko, lalo na siguro umiiyak ako, hindi na ninyo makita mata ko. Ewan ba? Basta, maano lang. Nakamove on naman ako sa nakamove on na rin ako sa dati ng mga anak ko. Doon lang ako nasasaktan pag yung sinasabi ng mga anak ko na gusto namin pumunta doon kay Papa, ganun. Parang Kahit inabandon uuwi lang. lang kami sa hapon. Tapos yung sasabihin ng tatay na huwag kayong pumunta dito kasi may lakad ako. Tapos malalaman mo yung pinuntahan niya, barkada niya lang din. Parang, parang dinididman niya yung mga bata. Ewan. Parang Kasi baliwala lang. dati, pinagbawalan ko talaga yan siya na makita yung mga bata. Kasi hindi naman siya nagsusustento dati. Tapos, nakabalik na siya sa barko, si Manloloko kasi. Nakabalik na siya sa barko, nagbibigay na siya. Pero, yung pagkababa niya ng barko, doon pa lang siya magbibigay ng sustento. So, naiipon yung ng mga bata. Tapos, hindi man lang siya marunong tumawag doon sa mga bata, kumamusta. Friend naman sila ni nanay at saka ng mga kapatid ko. Pero kami lang talaga ang hindi. Kasi ayoko na nang may communication pa. Kasi lalo pa ngayon na may na ako, di ba? Grabe sis, ikukwento mo. Sis, gagaan ang loob mo. Nilagyan ko nga yellow mata ko. Oh, true, Ma'am Nelly. As in,
yung pinipigilan mong umiyak pero hindi talaga eh. Hindi kaya kasi Totoo. parang sinasakal ka pag the more na pinipigilan mo, the more na parang humihigpit yung liig mo. Grabe. Si ano yan, Ma'am Nelly? Si Langki yan, si Princess. Si Langki yan. Bagong gawa niya lang. Oo. Kakagawa niya lang. Oo, asahan daw yan ni Ma'am Nelly. Ah, Ma'am Nelly, ako magkukwento ako sa'yo. Soon, pag ano, tatimingan lang namin na wala yung mga ano. Masarap Kasi kaya parang yung nagbabalak silang magbakasyon eh. siguro masarap siguro sa feeling nun na yung masabi mo lahat, malabas mo lahat, yung sakit na naramdaman mo sa loob. Ako nasabi ko na rin, marami na din ako napagsabihan na mga close friends ko, pero ano na yun, matagal na yun, 2015 pa. Ako Yung kasi ibang be, ano, yung ibang yung ibang kwento ko doon simula 2016 hanggang ngayon. Hindi ko na talaga nakukwento sa kanila kasi siyempre matagal na ako dito sa abroad. Tapos hindi na kami rin nagkikita-kita kasi buti, buti, malalayo na rin. buti, buti ka pa nga Bino, di ba? Kinikwento mo yan sa akin, kinikwento mo yan sa akin. Pero ako hindi Mm. ko kaya makwento sa'yo. Para ako nahihiya sa sarili ko. Okay lang naman na Parang ako, magkwento. Kahit ha? paunti-unti, kahit paunti-unti. Kasi ako, as in, naiintindihan ko yung mga ganyang sitwasyon kasi siyempre naranasan ko din naman. Tsaka never akong nagja-judge sa isang tao na may mga ganyang problema. As in, makikinig ako. Kasi ako dati kasi be, talagang yung, alam mo yung magtanim ng palay, mag-ani ng palay. Mm. Kahit Mm-mm. 8 years old ka, dala-dala ka ng nanay mo. Naranasan ko din yan, pero mag-ani lang. Mag-ani. Hindi pa ako marunong mag-ano nun, ano bang tawag doon? Yung maggarab ba? Magputol ng Hmm. ano, ng palay. Ako siguro be, hanggang ngayon be, natatak pa rin yan dito sa isip ko yung mag-ani, tapos galing ka sa mag-ani, kukuha ka pa ng Mm. kahoy, mag-igib ka pa ng Mm. tubig na yung puro container na malaki. Kinaya ko kaya yan, Ah, pas-aning. Pinapasaan ko kaya yan, yung malaking container. sabi ni Ma'am Nele, oh, promise, gagaan talaga ang pakiramdam kasi magaan maya. Maga ang mata. Kaya nga, Mama, gagaan pero ang mata naman ang magmaga. Pero at noon man, least kahit papaano nailabas mo, 'di ba? Nailabas mo yung kinikimkim mo diyan sa loob-loob ng dibdib mo. yung sinabi nga ni Manili na maglaba ka, na walang kain. Naranasan ko kaya Mm. yan. Naranasan ko din yan pero parang hindi ko na rin din iniinda dati kasi ano talaga ako, hindi talaga ako kumakain masyado nung dalaga pa ako, hindi ako kumakain masyado. As in, tulog lang sapat na sa akin. Kaya sobrang payat ko talaga dati. Tapos yung sabi niya, napaluin ka ng ulo ng siling. Naranasan ko din yan. Pinahiga ako na pinakulog. Tapos yung Mhm. bayabang, pambil. Naranasan ko kaya yan. Hala. Oo. Yung story ko talaga dati. Mm. Grabe. Hindi ko naman yan naranasan. Hanggang ngayon nga, no. Ganyan din lagi nila sinasabi sa akin. Pag tumawag nga sila dito, kahit man lang, kumusta ka na, patay ka na ba dyan, o kumakain ka na ba. Alam mo, pag Mm. tumatawag, pang sahod na. Yan na.
pero walang kumusta. Ang isasabi, kailan ka magpadala? Yun lang. Di man lang ka kumustahin kung patay na ba ko diri, kung buhay pa. Yun lang ang masaklap. Minsan Ako, nga, swerte lang din ako sa nanay ko, no? Kasi kahit papaano, kahit ganun yung nangyari sa akin, ano, nandyan pa din siya, tinanggap niya ako kahit pasaway ako. As in, pasaway talaga ako dati, hindi ako talaga ako nakikinig sa kanya. alam mo ba yung pag tumatawag yung nanay mo, naiingit kaya ako, be. Oo nga, yun Sinasabi ko, lang din kami niya naging close ng nanay ko yung yung simula nung naghiwalay kami ng tatay ng mga anak ko na hmm, dati hindi talaga ako nagkukwento sa kanya, pero ngayon as in nagkukwento na ako sa kanya, parang halos lahat na nangyayari sa buhay ko, kinukwento ko sa kanya, ganun. Pero yung mga problema ko dito, hindi ko yung kinukwento sa kanya kasi syempre nandun sa kanya yung mga anak ko. mm. Tapos pero wala naman nangyayaring masama dito sa akin. Yung ano ba, konting problema lang, di ba? Kasi hindi naman natin maiwasan dito ma-homesick, magkaroon ng konting problema sa mga amo natin. Yun na nga. Kasi hindi naman perpekto ang buhay, eh. Pero nung narinig ko yung kwento ni Ma'am Nelly na ano siya, alam mo yun, nagkasa siya. Parang as in, muntik na rin ako dati maghahasa. Alam mo kung Ma, sino yon? Kapatid pa mismo ng tatay ng mga anak ko yon. parehas kanina ba, yung pag-live ni Manili, ganyan yung oras. Hmm. Paghapon na. Kasi parang wala nang trabaho, di ba? Mm. O Ma'am Nelly, meron talagang mga ganyan. Pero swerte lang talaga ako sa nanay ko kasi makapaghintay siya. O magsasabi siya na ganito, na wala nang gatas sa mga anak ko. Pero ginagawa niya ng paraan doon kasi alam niya na isang beses sa isang buwan lang ako talaga nagkakaroon ng sahod. Tsaka pag sinabi ko kasi na wala na akong perang ay padala ko na lahat. Yun na yun talaga as in hindi na ako nagdadagdag. Pera na lang kung may mga emergency. Tapos yung kapatid ko na kakaumpisa pa lang magturo kasi proud talaga ako na sabihin na napag-graduate ko yung kapatid ko. Cum laude. Teacher na siya ngayon. O kahit pa paano na ko, naging proud ako sa sarili ko. Harap kasi sa pakiramdam, mayroon kang ganyan. Na ako, As in, parang nawala lahat ng pagod as in hindi mo na inisip yung mga nagastos mo dati. kapatid ko, pinaaral ko, nabuntis. Saklap, no? Yun lang. Sa akin Parang kasi bilalaki. sabihin ko, ayaw ko na, oy, pinapaaral ka, tapos, ano, lang, Wala tayong magagawa. Nangyari na ang nangyari. lang, saklap. Ganyan. Ganyan talaga Saklap, ang buhay. Pero okay lang, kakayanin natin yan. gani. Hanggat may Kahit sa, buhay, may pag-asa, laban lang. ganyan din yung nanay ko at saka tatay ko, eh. Hindi ko din sila kaya talikuran hanggang ngayon. Kahit anong sakit Hmm. na Siyempre, nabasa. mga magulang pa din natin. Kasi parang iniisip ko, hindi din ako mabuhay kung wala sila. Oo. Pero ang hinahanap ko lang ba yung mahalin naman nila ako na, nadaman nila ba na hindi yung
Pag-uwi mo galing ka ng abroad, kailan ka babalik? Kailan ka maghahanap ng trabaho? Sino magpakain ng mga anak mo? Yung parang ayaw nila na nandoon ka sa tabi nila. Hmm. Gusto nila na malayo lagi ako sa kanila. Doon ka na Lalo lang sa amin, Bim. Alagang-alaga ka doon ng nanay ko. Alam mo, anak, 2 beses na akong nakauwi ng Pilipinas na kada mag-uwi ako, may pagkain talagang nakahain sa akin. Kahit gabi na ako makarating doon. Madaling ng hirap araw, ganun. na sa niya. Oh, hapit pug ko. May gani kay kabalo ko manumbag. Ganyan din ako. Yung inutusan ako na magkuha ng tahukong, Mm. tapos may loko-loko, buti na lang may garab akong dala, kung hindi wala. Ano nangyari? Sabi ko, sige, lumapit ka. Di ba, papatayin talaga Mm. kita. Ayun. Kasi, di- ako kasi, di, para akong lalaki. Mm. Makikita mo naman sa lakad ko. Di ba? Na parang hashtag Mm. talaga mag lakad. Parang Sabi ano, tumboy. ko, sabi ko, lapit ka. Kita mo tong ano, garab ng palay. Baka dyan ko yan igarab Mm. mo. Sabi ko sa kanya. Sabi ni Ma'am Nelly, mahirap pala yung ginahasa ka, pinakasalan ako. Mahirap yung makisama sa asawa mo, hindi mo mahal. Oo, Ma'am Nelly, true. As in, sobrang hirap. Kasi parang, anong tawag dito? Parang may pinipinaltihan mo yung sarili mo. Parang kumuha ka ng bato sa pinukpok sa ulo mo. Ganon. Kasi hindi mo naman mahal. Parang sa pilitan na pinakasal, ganun. Kasi dahil nga sa nagalaw ka nung lalaki. Kasi di ba dati, Ma'am Nelly, stricto talaga yung mga kaluluhan natin. Kalulahan, as in stricto sila. Maghawak-hawak nga lang daw ng kamay, as in papakasalan na daw. Yun yung kwento ng lola ko sa akin, yung nanay ni tatay. Pag once daw mahawakan ng lalaki yung kamay ng babae, ipapakasal na daw kaagad. O di ba? Kahit hindi mo pala mahal yun. Ang hirap, no? Yung sa akin lang, yung buti nga lang hindi yun natuloy. Kasi ano yun, natutulog kami. Nung time na yun, birthday kasi yun ng, ng mama nila. So nag-inuman sila. Tapos yung tatay ng mga anak ko, as in sobrang lasing, as in sabog talaga siya. Na hindi niya na namalayan, nagsuka pa siya dun sa may higaan namin. Tapos, nung time kasi na yun, dun yun kami sa Maynila. Tapos, yung bahay doon, maliit lang. Tapos, yung tabi-tabi lang kami matulog. So, ano naman ako, malaki naman ang tiwala ko sa kanila kasi maliit pa lang kami, kilala ko na sila. Parang may, ano ba, malaki yung tiwala ko sa kanila. Puro sila lalaki. Tapos nandun naman yung mama nila. Kaso nung time na yun, na nasa hospital yung kapatid nilang babae, nanganak yun. Tapos yung mama nila, pinatulog muna yung panganay doon sa kwarto. Hanggang sa nakatulog na rin yung matanda doon. Tapos, nung time na matutulog na ako, papasok na sana ako doon sa kwarto kasi doon sana ako tatabi sa kanila. So, naunahan ako ng bunso nilang kapatid na doon natulog. So, no choice ako, tumabi ako doon sa sa tatay ng mga anak ko. Tapos, nung mga madaling araw na yun, as in, hindi ko talaga makalimutan yung oras. 4:20 ng madaling araw. Kasi nasa paahan namin sa banda yung orasan. As in, kitang-kita ko talaga. Yung naramdaman ko talagang
may umaano sa ibabang party ko, gano'n. Tapos nagising ako, akala ko yung tatay ng mga anak ko. Tapos naalala ko bigla, nasa kaliwang banda ko yung tatay ng mga anak ko na nakahiga na natutulog. Tapos siya nasa kanan ko. So parang siyempre nakatulog ka na. So, parang naano ka ba? Yung ano ang tawag dun? Hindi ko ma-explain sa ano sa Tagalog. Parang nagulat ako na bakit biglang nasa kanan? Doon ako nagising. Tapos as in, ginising ko ng ginising yung tatay ng mga anak ko. Hindi talaga siya nagising. Hinintay ko talaga. Alam mo, hindi talaga ako nakatulog. Hinintay ko talaga hanggang magising siya. Nakaupo na lang ako doon sa ano, sumiksik talaga ako doon sa gilid niya. Pero nung time na yun, buntis ako sa pangalawa ko. Alam din nilang lahat na buntis ako. 3 buwan na yung tiyan ko noon. Tapos, nung nagising na yung tatay ng mga anak ko, ang una kong sinabi sa kanya, gusto mo bang magkape? Yun talaga ang tinanong ko sa kanya una. Kasi gusto ko yung mahimasmasan muna siya ba sa kalasingan niya. Pinakape ko muna siya. Tapos nung naubos niya na yung kape, doon ko na sinabi sa kanya na ganun. Yung ginawa ng kapatid niya sa akin. Nung time pala na yun, hindi pala nila ako pinaniwalaan, be. Mm. Hanggang sa ginawa ulit yun ng kapatid niya, doon na sa pinsan din nilang buo. Kasi pumunta sila doon sa Taguig, yun sila. Tapos, nangyari din yun, inakyat niya doon sa taas yung pinsan niya na natutulog. Buntis din. Buntis din yung pinsan niya na yun. Tapos, yun din yung ginawa niya, nahuli din siya ng ano, ng asawa. So, nagkagulo sila doon. Doon na sila na ano, doon na sila naniwala na totoo yung sinabi ko dati sa kanila. Sabi ko, so kung hindi pala yung nangyari sa pinsang buo nila, hindi pala talaga nila ako papaniwalaan. Di ba? Yun lang ang masaklap. Kaya sabi ko, kahit anong gawin nila, ayoko na talaga magbalikan sa kapatid nila. Kaya nga sabi ko kay nanay, sabi ko, yung panganay ko kasi babae. Sabi ko, wag na wag talaga yung doon patutulugin. Pwedeng papuntahin pag nandoon yung lola. Pero pag sila-sila lang, hindi talaga. Kasi baka kung anong magawa ko sa kanya pag nakialaman niya yung anak ko. Yun Opo. talaga. Kaya sabi ko, wag niya lang talagang pakialaman yung anak ko. Kasi babae yung panganay ko eh. Yun lang ang pinakamasakit. Huwag lang sa anak Kaya mangyari. nga, kaya nga sabi nagsasabi yung lola doon sa kabila, sabi, ano daw, um, kung pwede daw matulog yung mga bata doon. Sabi ko kay nanay, sabihan mo yung lola doon sa kabila na pwedeng matulog yung anak ng lalaki doon, pero yung panganay hindi pwede. Yun talaga sinasabi ko kay nanay. Tapos pasalamat din ako, be, kay yung panganay ko na babae, ayaw din matulog doon sa kanila. Ayaw magpaiwan doon kung ayaw ng ano ng kapatid na panganay, ayaw din ng anak ng lalaki doon sa side nila. Kasi parang hindi sila paghiwalay na magkapatid eh. Kahit na lagi yan sila nag-aaway, hindi yan sila mapaghiwalay. Kung aalis ng isa, dapat yung isa kasama din. Maganda yan. Opo, Ma'am Nili, as in, manyak talaga yun. Kaya iniingatan ko talaga yung ano, yung anak ko na hindi niya talaga mapakialaman yun kasi baka hindi ko alam kung anong magagawa ko. Pwede mag-request ng kanta na. Ayan na si ano. Ayun, Sir Check, shout out. Good morning. Matulog ka na, hindi ako kumakanta. Kasi pag naabutan niya ako dito kumakanta, sabihin niya magpatulog ka.
Si Sir Check yan, Ma'am Nelly. Si Sir Check yan. Ano niya yan? Ninja niya yan. Ayun, sa sunod na lang sa ano, sa sa live ni Ma'am Nelly pag ano, pag wala yung mga amo dito, aakyat ako. Magkukwento ako kay Ma'am Nelly. Basta timingan ko lang na wala yung mga amo. Mm. Kasi nahihiya ako mag-akyat ba tapos ano, tapos iiyak ka, maga yung mata mo, tatawagan ka ng amo mo, o di kaya di ka pa tapos magkwento, tatawag yung amo. Tapos pag dating mo dun sa harap ng amo mo, maga ang mata mo, ano nangyari sa'yo? Ayan, mega love shout out Ma'am Nelly, sabi ni Sir Chex, I see you page. Bakit nagtatago kayong dalawa? Wala kasi kanina nakabukas kami kaso parang medyo nagka-kwentuhan ng ano Masarap mga nakaraan na masakit napaiyak. Kaya tago muna saglit. nagtatago. Tulog pang puso. Pwede ka mag-request ng kanta Sir Chex, pero wag lang yung aray. Parang awa mo na. Saka wag lang din yung turag, so hindi ko alam yun. Parang maga na kasi yung mata ko. Naluluha-luha ako. Hindi tayo dito, eh. Ako din, ganyan din. Lumabas kayong dalawa, pwede na kayo kumanta kasi hindi po ako matutulog. Sige. Sabihin na miss mo anak mo. Ayan, magpakita na tayo langki. Ayan, di ba? Ayan, nagpakita na. Tingnan mo mata ko. Ayaw ko magpakita ni Kwan. Share. Ayan, nagpakita na, di ba? Magpakita ka na langki. Ikaw, Sir Check, ano ang kwento ng buhay mo? Ayan, pwede mong ikwento sa live ni Ma'am Nelly. Baka may tinatago ka dyan na ano, na problema, ilabas mo yun. Lumabas na, pwede na ulit kayo magtago. Inom muna ako ng tubig. Grabe, oh, naubos ko. Kunti na lang. Ganun pala no, pag naiyak ka, makakainom ka ng maraming tubig. Ano lang kay kakanta ka. Basta lang kay magkwento ka kay Ma'am Nelly. Ikaw una magkwento kay Ma'am Nelly, susunod ako. Tawa lang yung problema na yan. Research kahit naitawa mo yung problema, may time talaga na maaalala mo at parang mag-ano ka, mag-imot-imot ka ba? So, hindi mo din maiwasan, tutulo yung luha mo. Ano ka? Hindi ka tao kung hindi mo nararamdaman yun.
Kahit Kaya nga, ibalibag Ma'am Nelly. yung sarili mo, maano mo talaga yan. Balik-balik. Kahit gaano mo pa ka, ano, kasaya. Kahit araw-araw mo papasayahin ang sarili mo. Sa tuwing nag-iisa ka na lang sa kwarto or sa bahay, ayan, diyan Ano mo na, maiisip lahat. Parang ano na, ba, parang biglaan lang papasok sa utak mo na ayaw mo naman isipin pero bakit bigla siyang pumapasok? Ganun ba? yun lang. Sisimulan ko magkwento nung 1 year old pa lang ako. Alala mo yun? Sir Check, baka naaalala mo rin yung ano, ay nahulog si Langke. Baka naaalala mo din yung kung paano ka pinanganak. Anong ginagawa mo dun sa loob ng tiyan ng nanay mo? Baka dun pwede mo umpisahan, Sir Check. Ayan, bumalik si Langke. Nahulog siya. Ayan. Hi! Ayan, nagpakita na rin. Bakit half lang? Hmm? Ka- Bakit hap lang? Parang ano yung mata ko, parang feeling ko Kita mo yung anak ko, oh. humigpit. Kita Umiyak mo yung ako anak. nung dinuli ako. Tingnan, tingnan mo yung mata ko, oh. Mata pa yan. Ay, uy, hindi pa nga kumpleto yung kwento, ah. Kaya na nga. Ang lakas Ah, naman ng iko. Ayan, ang lakas kasi ng iko ko. Parang sinuntok ka na Langke. yun na nga. Ma'am Nelly, tingnan mo yung mata ni Langke. Wala pa nga sa kalagitnaan ng kwento ng buhay niya. Yun na nga na. Para ka nang sinuntok. Kaya ano, parang nakakailang din magkwento pag nandito yung mga amo kasi pag bigla kang tawagin ba, maga yung mata mo, anong sasabihin mo? Yun na nga. Sir Check tuloy talaga. Tapos ko tinuli. Ano yan, namaga yung dulo. Uy, Sir Check. Binaga yung dulo. Loko-loko ka talaga. Ah, Ayan, oh, wala sige na, tuloy si Sir Ma'am Check. Nail. Abangan namin yan yung ano, Sir Check ha. Yung kwento ng buhay mo sa live ni Ma'am Nelly. Ayan. Uy, Sir Check. Sir Check, may sasabihin ako sa'yo. Malapit na birthday ko. Punta ka sa ano, iniimbitahan kita na pumunta sa aking grand birthday live stream sa June 1, 6 p.m. Pinas time. Ayan. Kayo ni Ma'am Nelly, ayan. Marami akong ano, pa-subscribers, more on subscribers doon. Hindi pa ako nakaan ng play all. Meron na nag-ano sa akin, nag-send sa akin ng mag-sponsor daw. May GCash din tayo, tapos may ano ako, may isang set ng K1 sound card. June 1 busy ako niyan. 6 p.m. Ay, oo, may pasok. Alauna pala dito. May pasok pa. Baka hindi ka na makahabol. Kay Wibis na araw eh. Okay na ngayon, Sir Check. Ayan. Okay na yun, ano na.
May time talaga na parang nagdo-double yung ano, yung paningin ko. Paningin? Yung mga letra na binabasa ko. Kaya napapaganon ako kasi parang nagdo-double. Kasi yung pag sobrang liit na ng ano, nakasulat yan, hindi ko na rin makikita. Yung tinuli ako, Ma'am Nelly, akala ko, pinutol yung dulo. Uy, searching. Searching. Talagang putulin yung check. Talagang putulin yung dulo kasi balat yun eh. Balik ka rin. Para makita Hiniwa yung lang, tunggan-tunggan. hiniwa lang yun, hiniwa, pero hindi yun, ano, i-message mo ako para magpap up. Akyat daw si Langki. Oh, di ba, ay si Langki, si Ferlie, nandito lang siya sa taas ko. Nandito lang siya. Nandito lang siya nakahiga. Akyat siya. Okay, wait lang. I-try natin baka mag-ikot tayo. Mag-headset ka dyan. Ayan, andyan na. Yung anak ko nga na lalaki, niloloko ko minsan eh. Sabi ko, patuli ka na. Sabi niya, ayaw niya daw, masakit. Masakit daw. Sabi ko, ayaw mo nun. Ano ka na, mabilis ka nang maglaki niyan. Kasi ano siya, putot. Hindi na Hindi mamaga, na, ma'am. Pag may humahawak iba, mamaga agad. Na, hi, pe. Ano si bala talaga to sa searching. Ay, talagang Diyos ko mamamaga Lord. yan, sir chick. Pag mayroong humahawak, lalo na pag babae na. Hindi lang Naku, tayo kaya, bumabaga, lumalaki. Lumalaki kaya talaga. pag maga pa yan, Sir Check, huwag mo talaga muna ipahawak kay Ma'am Beth. Diyos ko Lord, tabang. Patay ka, sir chick. Pag mamamaga yan, tapos pinapahawak mo na. Parang, parang Pieces ano na yun. Rebukas. Ayan, shout out. Si Ma'am Beth daw to. Si Pieces Rebukas. Hindi hindi Nandito si ano. hindi yung sayo ang nanunuklaw, sir chick. Hindi ang Hindi. ang sa babae Pinagkataon yung dyan. ano, ang sa babae yung nanunuklaw, hindi ang sa iyo. Ang sa iyo yung kakainin. Bantay-bantay ka, Basahin, sir chick. basahin mo yung ano. Baka tuklawin yan, mawawala yung namamaga mo. Heart planting place. Ito man eh. Ay, magtanong mo kung kuan sindi. Ano? Tanong. Uy, Tamsak hose. Ano ba tong itatanim ko sindi? Ano ba to? anong itatanim? Itanim mo daw yung pang sir chick. Ito ikaw yung gabi. Yung scammer. Yung budol. So, magkakilala talaga to silang dalawa. Sabi pa ni Pieces Rebukas, taga KSA daw siya. Tapos si Sir Chick, KSA din yan eh. Kaya akala ko, kasama din doon ni Sir Chick sa ano, sa trabaho. Yung pala, kanina, doon sa live ni Ma'am Juris, sinabi, sa kay Ma'am Beth. ay kay Ma'am,
Kay Ma'am Joris ba yung live o kay Ma'am Nelly? Na sinabi Oh, si doon Ma'am kay Ma'am Joris. na ano, na kay, Si Ma'am Beth daw. Type oo, kay present Ma'am Ma'am Beth Beth. daw. Doon talaga kayo nabubuking. Huli ka! Mahilikam. Bakit kailangan ito magtanong ng... Hindi. Ha? Tignan mo si hindi. Balon. Ano yan? Wow, may baon siya. Kain-kain Mayroon ba natin talaga? time. Atay ka, Mayroon ba isiyo. talaga? I-busy mo na Hindi. yan. Ah, Tignan mo si hindi. mangga? Mangga? Sarap naman. Yan pa si hindi. Ba't ang dami mo? Di ako si Ma'am Betos. Wey! Ano yung hindi na tumatayo sa'yo? Ako'y Yung sa kinakabahan kanya, dyan ang sa hindi hindi daw na tumatay. tumatayo. Marunong yan. Turuan mo kung paano. Oo, marunong ako magpatayo. Wala Bakit? ako. Turuan kita? Masabi, sir, check. Oh, no, ano, no comment si Ma'am Nili. Sige. Akala nyo hindi kayo mahuhuli. Tahimik lang ako kanina dun sa live ni Ma'am, ano, ni Ma'am Jores. Bigla ba namang sinabi, nanalo si Isis Rebukas, no? Ay, kay Ma'am Beth, ito ninja ko, di ba na booking? Sabi kasi ni Ma'am Juris, Ma'am Beth, type present. Tapos, bakit Ma'am Beth? Isi-isiyo man to. Ay, si-isiyo, si Pisces man to. Yun pala, magkaisa lang. Buwang ko si isiyo. Tumayo ka. Si Ma'am Nelly nagbukbang ng talong yan. Eh, Ma'am Nelly, share naman yung talong mo dyan. Anong nag-share? Kakakain lang natin ng talong kanina. Eh, iba naman kasi yun. Kaso nilagyan mo yun ng ano, ng laman sa loob, ni-roll mo yun. Masarap kasi yung talong na taling. Host, Yung di nga ako si totoo. Ma'am Beth. Sino ka nga? O sige nga, kung Thesis hindi ikaw si Ma'am Rebukas. Beth, umakyat ka nga dito, bigyan mo nga ng hagdan ito. Weh, Akyat, kunyari, magkintabang talaga to si Sir Chick at si Ma'am Beth ba? akyat, Bakit sabi ni akyat Ma'am, nga. Akyat kayo. Thesis Rebukas. Akyat. ah, O, Ma'am Pisces, bakit sabi ni Ma'am Joris kanina, Pisces Rebukas ang nanalo, pero sabi ni Ma'am Joris, Ma'am Beth, type present ka na dyan. kay Ninja daw yan ni Ma'am Beth. Oh, ninja daw yun. Oh, bakit? Ano lang yan? Ano yan, ibang account. Tapos ikaw ang mag-present, ikaw ang nag-invite kay Siri bukas. Hindi man yun pwede ang team leader mag-present. Sige, magpaliwanag kayo dun sa barangay. Nagkuntsaba talaga to si Chick at si Ma'am Beth ba? To talaga ang Di nagkaluya. pwede host, nandito Arabo sa tabi ko. Nandito nga din Arabo sa tabi namin. Baka magkatabi ba? Nagmukbang daw si Ma'am Beth ng pipino. Ay, masarap din yung pipino. Pero wag mo lang i-ano, Wait, wag mo isubo lahat. isa mo lahat. Yun lang ang kaya ko eh. Mukbang ka, Chick. Ma'am Nelly, pag magmukbang ka po, huwag mong hiwain.
Yung buo talaga ang kainin mo. Bakit bakit kung kung nahiwa na hindi na ba hindi na ba masarap Hindi 'yun? Masarap pa naman 'yun, 'di hindi ba? na siya masarap, hindi mo na feel yung pipino o talong. Pipino mismo. Oh, 'di ba? 'Di ba si Princess Revocas yung sumagot? Oh, 'di ba, 'di ba, Pipino 'di mo ba? Hindi isiyo. kayo marunong Oh, magtago. kasi ang sabi dito ni Sir Check, Ano ka? saan na ba 'yun? Nag-jury. Sabi niya magmukbang daw si Ma'am Bet ng pipino. Tapos sumagot si Pisces na pipino mo isiyo. Masarap isubo. Masarap buo isubo, oh, 'di ba? Oh, nahuli. Sige, tago pa 'Di more. ba? Huwag kasi kayong tumago sa likod. Ah, sa sunod premiere daw ni Ma'am Nelly, buong talong imukbang niya, toasted na talong. Yes, Ma'am Nili, masarap yung toasted na Uy, talong. Sir Check, Try pag mo pag mukbang ka sa i-toasted na yun premiere. ni Ma'am Nelly, maitim na yun. Paano na? Uy, asa na si Langke? Ba't tumahimik? Nakasarado ang ano niya? Langki, Langke, lumabas ka dyan para kumpleto ang 3 baby. Asan ka ba? Nagmukbang pa ako. Wait lang kayong dalawa dyan. nagmukbang din Ano siya ka, ng nagmukbang prutas. ka? Bakit kailangan nakasarado ang camera mo? Nagmukbang ka yan ang i-premiere mo. Anong imukbang mo dyan? Pipino, okra, o talong? Marunong ka ba sumubo ng buong pipino pieces sa... Yeah, Maliit lang yung majority pipino. ready. Sunod Uy, may video malaking reveal ako, pipino. host. Makita mo di ako si Mambet. We! Sige, Sige nga, akyat ka. sige na, akyat nga, akyat. Bigyan ng ano Akyat yan. ka. Akyat na yan, akyat na yan. Magano ako, magbaba ako ng hagdan. Akyat. Ay, lang, ano yun? Ano Sige nga, napipindot? paakyatin nga. Huwag kang mag-recruit ng ibang tao dyan ha, Ma'am Bet. Oh, ayan na ang Ayan ang hagdan. hagdan. Akyat. Mom, may nawala. Ano yun? Sino yung umalis? Di ba? Si Pieces Rebukas. Sinong umalis? Si Pieces Rebukas. Ayan. Akyat na pieces para Akyat. malaman kung Akyat sino. Pieces Rebukas. Dito tayo magkaalaman kung sino ka ba talaga. Ayan na, i-reveal na natin yan. Boy, boy, girl, bakla, tomboy. Kasi sabi kagabi ni Pieces, lalaki siya sa araw. Tapos babae siya sa gabi. Kasi syempre Ano ngayon, madaling araw. oh, hanggang ngayon si Kahit Ma'am Bet, lalaki yan. hindi pa yun natutulog. Nandito pa ko host. Sige nga, akyat ka. Ayan, nandyan na yung Yan din ang hagdan. hagdanan. Sige nga. Gusto mo pa ba ng red carpet? Ma'am, Ma'am Pieces, gusto mo ba ng red carpet? Lagyan ko red carpet yung ano, yung hagdanan. Huwag kang Paano ba mang-recruit ito dyan ipin? ha. Parang bayot si Pieces. Malakas kumain ng talong yan. Anong klaseng talong ba yun? Sige na. Sige na, Pieces. Hello, Princess Alivio. Nandyan po. Ano, Princess Alivio? Shout out sa 6 million viewers. Bawal umakyat. Mga labit si Bombay. Weh! Yeah! Bawal umakyat kasi ayaw makita ang katotohanan.
Ayaw mo mag-reveal, ha, pero nabukla ka ni Ma'am Juris. Sige, magtago pa kayo sa ibang pangalan. Nabubuking kayo. Kayo magkakilala dito, makikilala din kayo sa LS. Kasi Abangan niyo ang malalaman premiere ninyo. ko. Naglilinis ako ng tahong. Tahong nino. Kaninong tahong yan? Yung naman, Bet. Ay, kanina ko niyang search. Kaninong tahong yan? Wait lang, may napapansin ako. Hi, Princess. Mega love, shout Si out din Langke, hindi pa sa'yo. yata naka-move on. Tingnan mo, umiiyak pa din siya hanggang ngayon. Kaya siguro yan siya kanina hindi nag-on cam. Kunyari nagmukbang, baka talong ang mukbang niya. Ganun to Ay, talaga. Princess Ribukas, mag-akyat ka na. Nandyan na yung hagdan. Akyat na. Hindi, nagmukbang ako Tatanong ng pa kung talong. kaninong tahong. Pagmukbang ng talong, Kunyari, Perlen. Magda Belen. Chris pala ako guys, maaga. Premiere Mukbang ako ko ng talong. Sinanyan 11:30 ko. AM. 6:30 Hindi. dito Ma'am Nelly. Nagising ako niyan. Ha? Hindi. Sabi ni Perlen, Ah. nagmukbang ng talong. Ginanon ko ng talong, oh. Uy, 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 huwag kayo mag-action dyan. Isubo lang. ito si Jesus talaga, kunyari talaga to, oh. Manda talaga, sir, o sino? Kaninong tahong isiyo sa'yo? Kay Ma'am Pisces na tahong daw nililisan niya. Sana all. Sana all. Ayan, sige na, Pisces, Ribukas, akyat ka na nang alaman na tayo, magpakilala ka sa amin. Kung hindi ka man si Ma'am Beth, ayan, kung girl, boy, bakla, tumboy ka man, tanggap ka namin dito. Ayan, akyat ka na po. Ayan, para makilala ka naman namin. Oo, ang tahong. Tawa ng tawa si Ma'am Nelly. ang tahong ni Carla na Hindi, anak mo na. Talaga Sir Chick. Anak na, oh. We, Anak na, Sir Chick. Oo, ang tahong. Tahong ni Ma'am Bet. kasi tingnan nyo guys, mga ganitong oras pag nagla-live ako, si Ma'am Beth nandito na. Ngayon, wala si Ma'am Beth, si Pisces Ribukas ang pumalit sa kanya. Oh. Sige nga, di ba Sir Check? Dati, dalawa kayo ni Ma'am Beth ang nandito. Ngayon, nung umpisang lumabas si Pisces, si Ma'am Beth, wala na, hindi ko na siya nakikita. Ito si Ma'am Beth, magpalit yan ng ano. Uy, si Ma'am Beth nagpunta sa live ko tapos pumunta kaagad si Pisces dun kay Ilongga. Sabi ko kay Ma'am Ilongga, papaakyatin mo din si Ma'am Beth dito. Umakyat si Ma'am Beth pero nawala naman si Ma'am Beth doon kay kasi napuli si Pisces. Okay, nag-ground yung ano ko, yung mic. Hoy, Marites Oh, mo di dyan. ba? Sabi ko na Ay, ipapasok si Ma'am Beth. Beth. Ha? Advance mag-isip. Naman, Ma'am Beth. Wait. Sige nga. Sabay-sabay kayong mag-ano dyan. Sige nga, umakyat Nasaan ka si nga dyan, Pisces? Inday Beth Flags. Ma'am Beth, akyat. Ma'am Beth. Tapos si Pisces Ribukas akyat din. Dali. Sige nga, yung dalawa, paakyatin nga natin. Sige na. Andyan yung hagdan. Ibalik mo nga. Oh, ayan. May hagdan na. Hindi ko kasi siya mapin dito sa StreamYard. Aga-aga yan si Beth nandoon. Naglaba kunyari blind. Weh, Hindi niya nakatukis. papasok lang daw. Booking na kayo.
Dati, sa search check, nung unang pasok niya din ito sa akin, sabi niya, nasa Pakistan daw siya, doon daw siya nagtatrabaho. Inistok ko siya. Sabi ko, hindi ko pa naman kasi nakikita talaga ang pagmumukha nito ni Sir Check. Kaya tinignan ko Tapos yung malayo ano, yung naman video yung ano dito. niya kasi. O tapos matagal na rin yung ano niya, yung YouTube channel niya na to. Kaya hindi talaga ako nag-expect na si Sir Check ito. Doon ko din nalaman kay Ma'am Juris. Si Ma'am Juris talaga ang bumubuko sa inyo. Hindi talaga kayo makapagtago kasi si Ma'am Joris ang taga-buko. O, di ba? Kahit magpalit pa kayo dyan ng mga ninja nyo makikilala at makikilala pa rin namin kayo. Sige na, Yan. Ma'am Beth, akyat na. Tapos si Pieces Ray bukas aakyat na rin yan. Kung hindi kayo aakyat, ibig sabihin, iisa lang kayo. Sige na, mag-reveal na kayo. Wala naman tayo dun sa ano eh. Bakit ayaw nyo mag-reveal? Tayo lang naman dito. Kaya nga, wala namang ano eh, tayo-tayo lang. Ilan lang dito, apat lang. Ay, 5 lang tayo, 6. Oh. Si Pieces Ray bukas. Nawala yung ano mo, te. Ayan, wait lang. Malapit nang sumuko ang Nag-charge ka? Oo. Hindi ka pa full. Hindi. Uy, Langke, anong pinagagawa mo dyan? Nanonood. Bakit, bakit yan nagtatago din? Para ka ding si Pieces Ribukas ha. Ano bang pinapanood mo dyan? Brown na talong? Hindi, brown na talong, lagom na talong. Hindi niyo pa ba ako nakikita? Hindi pa, Sir Check. Yes, sir. Kasi yung mga Umakyat ka ano, nga. yung mga video mo, yung nakikita ko doon, mga kasamahan mo sa trabaho, mga ibang lahi man yun. Kaya sabi ko, sino dyan si Sir Check? O boses Sir, check lang ang umakyat ano, ka nang ang makita namin ang nakikilala namin. ko, pero yung itsura hindi. Sir, check. Kaya Sir Check, mag-akyat ka na. Kasi dati Akyat nakaakyat ka kami sa kahit live ano ni lang. ni ano ni Bulana. Si Sir Check hindi din naman nagpakita doon. Nagpalit ng ano oh, ng profile. Si Pieces, nagpalit ng profile. Nahuli. Bakit nag-iisa yan? Nasa short video ako. Sige, titingnan ko yan. Saan doon? Marami naman eh. Titingnan ko yung mga short videos niya doon. Sir, check. Request ka ng kanta, kakantahin namin. Pero, isa-isang kondisyon. Umakyat ka kahit ilang segundo lang. Sige na, deal or no deal. Pieces rin bukas. Sige na, akyat na po. Nandiyan ang hagdan. Sino ang papamusic? May tatlong baby akong nakita. Langke, ikaw nagpapamusic. Kanta ka na, kakanta yata si Langke. Tingnan mo si Hmm, Ayan, sige Hintay na na. lang. Na ako. Sige, kanta ka na.
Don't wanna close my door. Don't wanna give up on me. Don't wanna find your mind. Well, finally, where is the love you have? We can make it last. Tell me what you feel. Put everything down. Again, living like we do. Do I have to cry for you? So tell me what it's for. Is there no winner in it? Nobody keeps score. Let's start from the beginning. Can we make this love? For the love we have. Tell me what to do. Tell me what you wanna do. If I can live my life the way you want me to. You know you can go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry Lord, for you? saan? Asan? Wala man ako nakita dito. Si Sir Chick siguro ito. Sino to si Budbud Bibingka? Ay, si Sir Chick ito. Naaalala ko. Si Sir Chick Yan ito. lang. Saan ba dito, te? Wala man. Ayun, inakyat ko na. Sa tabi mo. Ay! Hi! Budbud Budbud Bibingka. Bibingka. Shout out sa iyo. Welcome po. Mag-reveal ka Pasalitain na po. muna natin siya. Kung sino siya. Bibingka. Si Budbud Bibingka. Magsalita ka Ayan. po. Welcome po natin ang ating bisita ngayon, si Budbud Bibingka. Hi guys! Si Sir Chick nga. Magsalita ka, Sir Check. Sir Chick, kakanta ka ba? Kantahin mo yung Budbud Kasi ang lahat Bibingka. ng aakyat dito kakanta eh. Sir Chick, kanta ka na. Sir Chick, ayaw niya talaga nito magpakita. Umakyat ka pero nagtatago. Paano ba naman yan? Anong titingnan Magaling yan namin? kumanta. Magaling din yan kumanta sa Sir Chick. Narinig ko na yung kanta niya dun sa live ni Ma'am Beth. May Ayan, play si Ma'am Beth. tingnan nyo si, si Pieces Rebucas. Mag-BG na lang daw siya kasi andito si Ma'am Beth. Bye, host. Tulog na ko. Tulog. Tulog ka na ba talaga? Kasi nandito na si off-light na ako. Pwede ka naman mag-flash. Uy, bumaba. Sabi ko lahat ng aakyat kakanta, bumaba. Kahit naka-off-light, pwedeng kumanta. Si Langki na nga. Langki, continue na yung kanta mo. Naputol tuloy.
Sige na, bilang kanta ka na. Ano? Saglit nagtugtog dito. Ayan. Umakit siya ulit. Ayan, wait lang, Bea. Sometimes Budbud bibingka, kakanta ka ba? Kanta na, Sir Check. O, magpakita ka daw, sabi ni Ma'am Nelly. Magpakita ka daw, Sir Check. Hindi daw yung ilaw ng cellphone mo. Gotta whisper 'cause I can't be too loud. Oh well. When my girlfriend Sir Check, kumanta. hindi. Sige, Sir Check. Kumanta ka na, Sir Check. Sige, Sir Check. Kumanta ka na, Sir Check. Sige, Sir Check. Kumanta ka na, Sir Check. So far, boy, I'm sorry you are 25 minutes late. This is have nothing to aid inside my head. Still I can't hear the words she said. On the time I can see 25 minutes too late. Roads are traveling too fast. Boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Roads are traveling so far. Boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Bakit nawala si Kuan? Bumaba? Rangkel! Si Sir Check sana yung kakanta. Akala ko si Sir Check na yung gumakanta. Akitin mo. Kaya bumaba si Sir Check kasi siya sana ang kakanta. Langki pala. Hey, na, Yun si Bobby. Ang sakit sa panga. Diyos ko. Bakit pala si Sir Check? As in, nakikinig ako.
Nakikinig talaga ako, sabi ko, sino kumakanta dito? Kaya pa? Agay, tabang. Ayusin mo lang, Ki. Hindi ka, di ba kanina? Bumaba si Sir Chick. Oo, tapos sabi ko, langki si Sir Check muna kasi baka matulog na siya. Tapos, Ayusin mo lang. ang tagal bago nagkumanta. Akala ko si Sir Check kasi nagpakita na siya ng cellphone. Pagkatin mo ba? Hindi din kasi nag-mute si si Sir Check. Kaya akala ko si Sir Check na yun. Tapos, pinapakinggan ko talaga, sabi ko, si Sir Check, ba't parang hindi man boses niya to? Kasi narinig ko na talaga ang boses ni Sir Check kumanta dun sa live ni Ma'am Beth. Kaya, sabi ko, silangki man nung kumanta. Ayan. O, si Mrs. Ribukas ang umakyat. Ayan. Ay, ayan. Umakyat na din. Kaso nga lang walang ilaw. Naputulan po ba kayo, ma'am? Si Sir Chick din. Si Sir Chick din. Sino ba yung mayari nito? Bakit ba walang mga ilaw? Ay, ginaya siguro ito para maanohan na si Sir Check ito. Ano ba talaga? Ganyan natin ang ilaw. Palitan natin yan ng ilaw. Mag-sponsor daw kayo ng ano. Ayan, nandito si Budbud. Ayan, oh, di ba? Ayan, nagka-ilaw. Ang bilis naman. Hi, Sir Ayun. Check. Sir Check, ayan. Matulog na kayo. Ayun. Nagpakita rin. Ayun, oh, gwapo naman pala. Bakit nagtatago? Yan pala palaging nagtatago sa ibang lahi. Oh, dahil nagpakita ka na, kakanta ka talaga, Sir Check. Sige na, mag-mute na kami. Mag-mute. Langke, mag-mute ka muna. Kakanta sa Sir Check. Sir Check. Nag-stop man yan siya. Ayusin mo yung internet mo, Sir Check. Si Mrs. Ribukas, pwede ka na magpakita sa amin? Ayan, medyo madilim din. Naka-ano pa siya, naka-silent. Naka-mute ka pa. Naka-silent, naka-mute. Ma'am Pieces. Ano ba? Anong tawag namin sa'yo? Ma'am Pieces o Sir Pieces? Bahala ka na mamili. Hi Oh, guys. nandyan na si Sir Check. Sige na, Sir Budbud. Shout out, Sir Check. Ayan. Kantahin Good mo na si morning. Budbud Bibingka. Wala ka naman palang kasama dyan, Sir Check. Meron natutulog na. Eh, Ang gwapo mo gisingin mo naman sila. pala, Sir Check. Kaya Natutulog nga, na sa oh. Pa-shoutout naman ako dyan sa Adidas mong suot. Kanta na, Sir Check. Ang laki pala ng kwarto nila. Baka may strike si Ilongga, magkumanta ko. Okay lang yan sa Okay lang kanya. yan.
basta narinig kumanta ka. boses mo. Oh, nag-cheer si Ma'am Nelly. Go, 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 Sir Oh, Chick. go, Sir Check. Saan Oh. ka Ano yung na? mikrofon mo? Ano, magkuha ka pa ng -1? Ayun, ang gwapo naman pala ni Sir Chick pero nagtatago sa ano, sa ibang lahi. Oh, nag-ano na naman siya. Nagkaging. Nagkagig. Wag mo kasing hawakan yung cellphone mo para di ka magkaging. Hayaan mo lang kasi yung cellphone mo. Ayan tuloy. Kada hawak niya talaga ng cellphone niya. Akin yan, Akin ha? yan. Ma'am Beth, ang gwapo pala ni Sir Check. Nice shoes. Ay, ano ba yun? Nice shoes. Nice choice. Ano yun? Love Love ko yan. yan. Ay! Huwag kang mag-alala, Ma'am Beth. Hindi namin yan agawin. Pero Sana na-surprise all lang love, kami kasi ang love. gwapo nga naman talaga. Ang galing mo naman palang pumili, Ma'am Beth. Ang gwapo ng napili mo. Matagal ko na yan nakita. Matagal niya na yan nakita nga. Ano sabi ko sa'yo Eh, kanina? syempre, matagal mo Magkapit-bahay yan yan sila. nakita kasi love mo yan eh. Iba talaga ang ano nito ni Ma'am Beth. Ma'am Beth, akyat ka nga. Kakanta Kakanta ako ako kapag kapag nagpakita si nagpakita si Pisces. Pisces. Ayan. Oh, ayan, Pisces. Sige na naman, no? Pisces, magpakita ka na. Para kakanta na si si Sir Check. Sige na, Pisces, maawa ka naman. Please forgive us. Sige na, kahit ngayon lang, mag-reveal ka na dyan. Para ka marinig na namin ang boses ni Sir Check. Hi, Ma'am Beth. Good morning, Ma'am Beth. Ayan. Pisces Rebocas, pwede ka na po magpakita. Baka pwede nang turn on ang lights. Miss you, PMPM. Sana all. I see you, Miss Naka-ready na ang mic ko. Beth. Naka-ready na daw ang mic niya pero hinihintay niya magpakita si Pisces Rebocas. Sige na naman, Ayan. Pisces, maawa ka naman. Sige na. Pisces. Para makakanta na si si Sir Check. Hayaan mo muna yan si Ma'am Beth. Nag-PPM lang yan siya. Magpakita ka kasi. Ngayon, ang gusto ni Sir Check, si Pisces na mag-open cam. Ay, nag-open cam naman to, kaso madilim. Mag-open light ka pala, Pisces, para kakanta na si Sir Check. Hindi daw siya kakanta pag walang light daw yung ano. Baka mag-open light ka lang din, tapos hindi ka din haharap sa ha. Dapat nandyan yung mukha mo. Sige na. Sino? Ayan. Sige na, Sir Check. Kakanta na yan. Magsimula ka na, bubuksan na niya ang ilaw at magpakita na. Mag-reveal na yan si Ma'am Pisces. Ayan. Sige na, Sir Check.
Nandito na ako sa baba. Nasa taas ka na. Jesus Rebocas. Antok mo. Oh, request. Anong gusto niyong kanta? Ayan. Budbud Bingkat bibingka. budbud. Bingkat pala. Ayan o, may request si Ma'am Beth. Pwede kumanta ng happy birthday lang? Oh, sige, kahit ano, basta kumanta ka. Sige na, Ay, mag-mute na kami. Saka na. tatlong bibi. Pwede. Pwede, sir, check. Tapos may request si Ma'am Beth. Nagpilit na naman sa Sir Check. Nagkaging na naman siya. Sir Check, kada hawakan mo yung cellphone mo, nagkaging ka. Ayan may request si Ma'am Nelly. Face orange. Kantahin mo Love Love yung kinanta mo dati. Ay, sana Love Love. Sana all. Hala, si Sir Check nagkaging. Tig-init na talaga. Wala na si Sir Check. Ma'am Beth, akyat ka din, Ma'am Beth. Ibaba ko ulit yung hagdan, akyat si Ma'am Beth. Ayan, Ma'am Beth, akyat ka. Nagkaging si Sir Check. Mahina ang internet niya siguro. Langke, okay ka pa ba dyan? Grabe siya sinyas. Ma'am Beth, request na Ma'am Beth ng kakantahin. Ayaw ko host, lalong kilig yun kayo dyan. Nawala net ko. Ay, hala, sayang naman, Sir Check. Si Pieces bukas, kahit hindi ka magpakita, kumanta ka lang. Sige na. Sige na po, Pieces bukas. Bukas na lang ako kakanta. Ay, bukas hindi ako mag-live Kaya kinabukasan, family gathering dito. Hindi ko alam kung sino yan. Basta sabi kanina ni Ma'am Beth, ay ni Ma'am Juris, si Ma'am Beth daw yan. Yung nanalo sa ruleta si Pieces bukas, tapos sabi ni Ma'am Juris, "Hala, Ma'am Beth, nag-present ka na. Asan ka? Ninja ito ni Ma'am Beth." Di ba? Wala ko kabalo. Ay, Uy, nagchismis.
Sir Check, akyat ka bukas sa ano ko ha, mag-live ako bukas, same time. Tapos doon ka kakanta, nandun din ang tatlong baby bukas. Oo, Oo, dalawa yung nandyan. account namin, si PC3 bukas at si Bit is andito din si Bit Esquadra. Yung isa wow, talagang nililiton yung tatlong baby. Basta hindi ko makakalimutan ang sabi ni Ma'am Jores. Nagchismis si Perlit. Langke, kumanta ka na lang. Ayaw nila kumanta. Be, Langke, kanta ka na. Ano yan? Mga pagkain? Ako na lang ang kakanta. Ayaw nyo. Wait lang, hanap tayo. Baka maano tayo niyan, be. Talo, TikTok ba yan? Sayaw ka muna, Ferlin, bago ako kakanta sa live mo bukas. Oh, Ferlin, basahin mo. Tulog ka na, love. Sana all, Check. love. Pag may maakyatan akong LS bukas, mag-ano ako, sasayaw ako, dapat nandun ka. Tapos pag live ko, kakanta ka, okay? Okay, Sir Check. Sasayaw ako sa LS bukas kung may maakyatan ako na LS. Tapos, sa live ko, kakanta ka. Okay? Deal or no deal, Sir Check? Bilis. Kadugay man maka-type ni Sir Check ah. Sir Check, kakanta nga ako. Ay sasayaw nga ako pero sa LS. Hindi sa ano, hindi ngayon kasi nakahiga na ako. Ano ba 'yan? Nakahiga na ako, Sir Check. Kumanta ka nga. Kanina wala naman. Ano kasi, inano kasi ni Ma'am Ilongga yung ano niya, yung V8 niya, na-connect niya sa laptop ko. Kaso, nag-e-enjoy na ako nagpakakanta ko. Uy, hindi pala nag-ano, hindi pala gumana ang sounds. Ay, naku. Maarte ang laptop niya, yun na yun. Ayaw kasi makisama yung laptop ko sa V8 niya. Kaya nung nilipat namin sa cellphone, ayun, palaro na naman na. Hindi na natuloy. Kaya kung bukas, kung may maakyatan ako bukas, sasayawan kita, Sir Check. Tapos sa live ko, siguraduhin mong kakanta ka. Ihanda mo yung kanta mo na aray, budbud, budbud at bibingka. Tapos ikaw na ang bahala kung anong isa ang kantahin mo. 3 ang kakantahin mo. Para kang para kang magwali. Para kang nagwawali. Oh, di ba? Huli ka. Huli ka. Sayaw ka spaghetti pababa. Yung sumasayaw din ako pero wala ako kaninang narinig na sound sa kanya kasi naside.
Naingan niya yung stone. Sige, kakanta ako. Ano yan? Ayan. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Wala akong music? Wala akong music? Wala nga kang sound music. na. Pag hilop, pag sure, oy. Wala kang music. Tanong mo si Langke. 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 Di ba Naririnig mong kinakanta ko? Oo. Sa kapay. Hoy, pag sure. Pero naririnig nyo? Naririnig nyo ako? Narinig namin yung salita mo, pero yung music, wala. Music Wala wala. kang music. Oh, sabi ni Sir Check, wala kang music. Oh, tingnan mo. Pasangin Oh. lang pa ni mo kung laptop. Oh, Tapos ayan. yung pala Meron na? pa rin. Wala. Bakit? Wala mo. Wala kang music. Oh, pasangin lang pa rin mo kung laptop. Hindi makisama yun pala. Yung music Ayan. mo, magpili mo. May music? Wala. Yan. Wala. Ano ang nangyari dito? Magtulog. Tulog na ko. Salamat, Mrs. Rebocas. Ayan. Saglit lang. Sige na, ako muna kakanta. Ayusin mo muna yung ilonggang. Ayan, may naririnig. Wala pa rin. Ayan, oh. Wala. Wala. Ayusin mo nga. Wag sa libro, basahin mo. Okay, tabo mo yung langit. Uy, kanina pa ako nagkakanta-kanta dito. Tapos wala pala Walang akong music. sound. Walang music. Yung marimar, tabo mga langit. Ito na. Ninanina. Pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, hayop kong tumingin. Nitong gumagalang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawat sa atin. Ukay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang ako, bigla namang nawala.
Daig mo pang isang kisap mata. Sigaw mo, makibaka. Booking na talaga to si Pisces kasi umuulan daw. Kani-kanina lang. Pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kani-kanina lang. Pagkasaya-saya na lamang nag-iba. Hukay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang ko na bigla namang nawala. Kantahin ko bukas. Plus new request niyo. Okay, noted yan, Sir Check, ha? Dapat yung mga nilista namin, kakantahin mo lahat talaga. Oh, ayan na. Meron na. Meron na. Meron na music sa'yo. Sa'yo ba yan? Hindi. Hindi. Ito, itry ko. Wait lang. Ay, sino ba? Ayan, naririnig nyo? Oh. Meron na? Oh. Naririnig ko dalawa man. Ito. Lori. Ayan, narinig ko na. Yung isa, ayun, music mo na. Oh. Ayan, kolorite, ayun. Oh, meron na music. Sa akin, okay na? Yung kolorite sa'yo. Naglalagay ng colorite. Oo, yun. Pero yung nauna pa dyan, may music. Kanino yun? Baka kay Langki yun. Tapos nag-mute siya. Yun. Baka doon kay Sir Check. Bumaba. Basta sumayaw ka muna, Ferlin. Ayan. Oo, Sir Chick. Sasayaw ako. Huwag kang mag-alala. Anong sayaw bang gusto mo? Sa iba pala nakasaksak yung Makikita ano ko. mo bukas. Parang mas ano pa yung bakal. Sige na, kantahin ko na to nang matapos na ito. Pinapahirapan ako nito. Ang hirap kasi nito. Ang hirap. Yan, may music na. Okay. Naglagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman sa tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Iniinsayo pang mga ngiti. Diba nauna ako? Para di halata, damdamin ko'y tinitigil. Sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay
sabihin sa mga kaibigan ko. Ako rin ang sisisihin na buwalagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap pagpapanggap ka ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba, saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. At ang hirap, papanggap ka ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Yan. Ang sumunod, hindi. Maghanap tayo ng sunod. Karaoke yung nahanap mo. Natulog ka na lang, Kish. Langki. Tulog na yata si Langki. Tulog ka na lang. Langki, tulog ka na, be? Nagising pa? Sabihin mo lang kung matutulog ka na, be. I came to you and never asked too much, wondering what you would say.
hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's yours. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. You're brave to say that you get lost in love, but you opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Yung mga sumusunod, na siya, playlist siya. Ito, may larawang kupas. Kantahin natin. Mapalumang kantahan. Isang larawang bukas, aking nasanayang muli ang ating lumipas. May babalik lamang ang panahon at ang oras. Hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako magbabago.
Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat? Tayo'y magkalayo. Kapit kamay, tayong dalawa, nagkangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nagkalarawan kahit bukas na. Isa'y yaman ng puso ko, kulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa narawang kapal. Hanggang sa mga sandali ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat kung tayo'y nagkalayo? Oh, kapit kamay, tayong dalawa, nagkangiti at kapwa masaya. Ang tunay na pagmamahal, nagkalarawan kahit bukas na. Isang yaman ng puso ko, kulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa narawang kapal. Salamat sa'yo. Ayan, shout out sa 1 million viewer. 1 million viewer. Without this, ito na. 2 million. Shout out guys. Ito na lang natin ito sa para. Darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ikaw ay magmahal na ng iba, ang halaga ang mabuhay pa. Alin mo na ang araw at ang buwan, di na sisikat kailanman. Kung sakali ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. At ito ay di natitibok, buhay na puno na ng kirot. Tangi ko
lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kay shout out sa lahat nandyan. Shout out, good morning. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. At ako'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. Hanap tayo ng ibang kakantahin. Ito, kantahin ko ito ulit kasi wala daw kanina. Bakit ba nung ika'y Uy. Karaoke TV. Munting pumapatay, hindi alam ang luha. Ayokong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, tindan kang puso, nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sinisigaw ang puso. Bis na nasaktan ako ng mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit napilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang sibok ng puso
dapat. Oh, wala na lang akong naiintindihan. Ito tayo, Diyos mio, pinapahirapan ko ang sarili ko. The Arizona sky burning in my eyes. You look at me and babe wanna catch on fire. Sparred in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all took up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, we're trying to try. We don't know how to rhyme, but then we try. All I really know, or where I wanna go, the part of me that you'll never die. When I'm all took up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Oh, oh. Oh. So when I'm all turned out and I can't find the words, every time you say goodbye, baby, when the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way, this way. When you look at me and the whole world prays, I'll always remember us this way. Oh. Okay, malapit na tayong mag-end. Yan. Singing my life with killing me softly with this song, killing me softly with his song, darling my whole life with his words, killing me softly with his song. This is
knowing what clothes to wear. Put on her makeup, brushes my long dark hair, and then she asks me, do I look alright? And I said, you look wonderful. Go to a party, everyone turns to see this beautiful lady walking around with me. And then he asked me, do you feel alright? And I said yes, I feel wonderful. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And I wonder how it all is that you just don't realize how much I love you. Time to go home now. I've got an aching head. So I give him a car keys. He helps me to bed. And then I tell him, as I turn out the line, I say, my darling, you are wonderful. Okay, ayan. Siguro ito na yung last song natin for today's video. And matutulog na ako. It's already 2:13 AM. Saan? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ko ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na ko ang kasama, pero hanap ko siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling mo lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya.
pag-ibiging totoo. Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na mayroong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling mula sa kanya, huwag kang paluin at alagaan ka niya. At di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata, bakit piniling mo siya? Mahirap pala ang kinakanan, di na paubayan, di na paubayan, di na paubayan ko na sa kanya. Ayan. Alright, maghanap pa tayo na ano. All things so easy, all the loving you give me, the feelings we share. But I still can remember your touch so tender, it told me you care. The other once in a lifetime, but I just couldn't see until it was done. A second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on,
If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Now I'm seeing clearly. You still need to hear me. I still love you so. There's something between us. Won't ever leave us. There's no letting go. We are the ones in a lifetime, but I just didn't know it. Till my life fell apart. A second once in a lifetime isn't too much to ask. Those lines were from the heart. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best of romances deserve second chances. I'll get to somehow, 'cause I promise now. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll love you forever. This time will never end. My arms again. This time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you forever. This time will never end. My arms again. This time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you. All this time, I knew someday you'd need to find something that you left behind, something I can't give you. All these years, and like a light, love disappears. But words are good for souvenirs, and memories are forever. All this time, all I know, I've no regrets. The sun still shines, the sun still shines. The heart forgets, the heart forgets. But what will I do now? All this time. One more kiss, even though it's come to this, I'll close my
make a wish, hoping you'll remember all this time. All in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgets. But what will I do now? All this time, say goodbye. Apart, we'll make another try. But don't be sorry if you cry. I'll be crying all these days. All this time, the sun still shines, the sun still sets, and the heart forgets. But what will I do now? All this time, what will I do now with all this time? Go on, don't leave me breathless. Come on. Yeah, the daylight's fading slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel weak. I cannot lie. From you I cannot hide. I'm losing the will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on. Come on, leave me breathless, tempt me, kiss me, till I can't deny this loving feeling. Make me alone for your kiss. Go on, go on, yeah. Yeah. And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I'll never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on, go on. Come on, leave me breathless, tempt me, kiss me, till I can't deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, go on, yeah. Come on. Yeah. Oh, yeah. And I can't lie. From you I can
cannot hide. I've lost my will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on. Come on, leave me breathless, empty, kiss me. Till I can't deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on. Wow. Karaoke TV. Di ko naman akalain na di ko rin naasahan na tulad mo aking makilala. Kung ano ako'y tanggap ko na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi ka rin magdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Ganyang may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, piling ko ukay saya. Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ako'y abot, kamay na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok. Ako'y abot, kamay na kita mahal. Bigay ka
in my heart. Nilunok kong lahat at hindi natira nang hiya sa dibdib ng ibig kita. Kahit na batid ko meron kang ibang pag-isip ko, ikaw pa rin ka. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin, ang iyak ko na. Wala nang talaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko, ngayon ako'y umiibig sa'yo. Palagit mong ay nabitag ako, kay haba-haba na panahong lumating. Ang ugat ng lahat ay ang pag-ibig kong ito, kahit nung unay ayaw ko sa'yo. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko, ngayon ako'y umiibig sa'yo. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko, ngayon umibig sa'yo. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa'yo. Yung ako'y umibig sa'yo.
laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang pinig, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo ako, may dusa at tumaan. Pangako mo'y walang at pag-ibig mo pala sa aking buwan. Puso ko sa'yo'y naghahangat, kay sakit naman, napit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang pinin at paggawa, may damdamin marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Kapit ng lahat, nakita ang kaya ang puso dangan. Akala ko noon, pag-ibig mo'y tunay, kunwaring lang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang hinin at pagsawa, ako'y may damdamin marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang hinin at pagsawaan, may damdamin marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Sayang lang mga sandali pinalipas ko. Naroon ka na, bakit ba humanap ng iba? Ngayon, ikaw ang pinapangarap, pinahiyanan ang lahat. Bakit ba ang pagsisisi laging nasa huli? Ang mga lumipas ay di na maaaring balikan. Sayang, bakit ako nagkailangan pa? Tuloy ay lumuluha at nang
at nanghihinay. Kung maibabalik na ang dami mong ikamamahal, papahingahan ako. Kung maibabalik na ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Kung maibabalik na ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di mapaparis. Wagas na ako, ito'y iingatan ko. Pumasok ang puso ko ay di magbabago. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko na magmahal, pagkat lagi nilang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang bago, at sa piling ko, di kayo'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa't harap sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko na magmahal, pagkat lagi nilang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko, ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa't ayaw sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa'kin nagmamahal ng totoo.
isip mo na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. Lady with a plan, you're living that life in a little package I hold in my hand. We got it together, they call me the girl who knows just what to say and do.
Feel like humble and full, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love that cannot do. A photo of control, just another fool. You touch me and I'm weak, and I feel in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. You are just another woman, just another woman in love. Pardon me if I should stare, tremble like a child, wanting me look all over your face, it's driving me wild. Just what you make me, can't wait till come, take me into all my feelings feel. Know that you can, come be my man. Tonight I want to be just another woman in love, a cannot afford a bottle of control, just another fool. Touch me and I'm weak, consider you the wind, and I can make you feel you're touching me again. You are just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, again on food. A thought of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. You are just another woman, just another woman in love. Alright, so guys, good night, good night, good night, good night. So, ayan na guys, na tayo magtatapos. Ayan. See you on my next live. Ayan. Bye-bye. Good morning guys. Good morning sa lahat na nandyan. Sa lahat ng pumunta dito sa aking live. Ayan. Hi Sir Junsky. Ayan na. Kakanta na yan. Ay, mag-out na sana ako. Bakit ngayon ka lang nagising? Kanina pa ako nagkakanta dito. Mia. Nakaano na ako. Mag-apat na oras na. Ano na lang, 17 minutes na lang. 4 na oras na. Good morning sa'yo, Sir Junsky. Kakanta na yan, damihan mo. Patulog na sana ako. Silang kayo natulog na. Asa na yung isang bibig. Si Ferlin nandito sa taas ng higaan ko. Ayan, nandito siya sa taas. Natutulog na. Tapos silang kaya, ayan, naka-mute na siya. Naghagok na. Bakit kulang? Kanina, nandito sila. Nandito si Ferlin. Umakyat siya dito kanina sa live. Ayan. So, naano ka, nahuli ka. Ngayon ka lang nagising. Bakit kulang? Natutulog sila. Natutulog na ako na lang ang gising.
Kanina pa nga ako nagsisisigaw dito si Ferlyn, hindi talaga nagising. Silang ewan ko ba kung naririnig pa niya ako. Magkape ka na, Sir Junsky. Kape-kape na. Ang daming ganap dito kanina. Maliligo na may pasok kasi. Ay, wag ka nang maligo. Wag ka nang maligo, Sir Junsky. Wala na mga amoy sa'yo dyan. Ayan. So, yung pasok mo, Sir Junsky, anong oras ka pumapasok tsaka yung out mo, anong oras? May break time din ba kayo niyan? Sa lunch tsaka merienda. Wala na mag-aamoy sa'yo. 8:30 ng umaga hanggang ano na yon, hanggang hapon or gabi. Gabi din. Ay, nakakakit ka ng alas 6 eh. So, hanggang alas 5, ganun. Magkape ka na, mag-ano ka na, mag-breakfast ka na dyan. Kaya ako mag-uumpisa na rin akong maghagok. Nandito kanina si Sir Chick, si Ma'am Beth. Tapos si Pieces 3 bukas. Sino yan, Sir Junsky? Si Ma'am Beth ba yan? Tapos, sino pang punta dito? Si Ma'am Nelly. O, yun, sila lang. Tapos natulog na sila. Ako ang natira. Ang haba ng buhay ko. Hindi pa ako inaantok talaga. Kasi nga, nagkakanta-kanta ako dito. Saan ka mahilig? Sa gatas. Sa gatas, Sir Junsky. Gatas ng ano yan? Kambing? Baka? Hindi, joke lang. Ako mahilig talaga ako sa kape. Hindi makumpleto ang araw ko kung hindi ako magkakape. Kaysa sakit ang ulo ko pag walang kape. Kaya ako, kahit ganitong oras na alas 3 na dito, magigising pa din ako ng maaga niyan bukas, mga 9 or 10 dito. Kasi pag lumagpas ako sa oras na yan, pag hindi ako magising ng mga oras na yan, sasakit na yung ulo ko kasi naghahanap na ako ng kape. Liligo na ako, baka malit. Wag ka na nga maligo. Huwag ka na maligo. Yan. Salamat, Sir Junsky, sa pagbisita dito sa aking live. Ayan. Mag-ano na rin ako, mag-end live na rin ako. Matutulog na ako. Pipilitin kong matulog. Tapos bukas si Ferlyn ang magla-live. Mga alas 5 dyan sa Pinas. Tapos dito, alas 12. Sige, Sir Junsky. Bye-bye. Ingat. Ingat ka dyan. Ingat sa araw-araw na trabaho. Ayan. Bye-bye. Mag-end na ako, guys. Bye, bye, bye. Ayaw. Uy. Ayan.